Mrs. Joel and May Parto, Padre family, Alice Mercado and family, Greg and Maura and family, Cabello and Ganacio's family, Gibo family, for the anniversary of Rainier and Christina Donaldo, for the quick recovery of Lyndon Plaza, Rizal Claudie Alob, Christian Lloyd Gabito, special intention by Adelaide Agbon, birthday celebration of April Joy Alob, Pelita Meru, Ana Caranza, Vincent Paul Ganacias. Prayer for the soul of China May B. Parto, Felix Padre, Raymart Godoy, Arcelia Insigne, Luz Calura, Angela Faith Cabello, Nicomedes Gibo, Crispin Gibo, Domingo Gibo, Romero Gibo, Marcela Gibo, Reynelda Gibo, Nenita Gibo, Lodibico Lebanon, Maria Manginlaud, Alvin Patal, Jerry De Leon, and Carlos Trufilla Jr. Bago po natin simulan ang banal na misa, dasalin po natin ang Oratio Imperata. Magsitayo po ang lahat at sabay-sabay po tayo. Mahabagin at maawaing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at mapagkumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpatawad sa buhay. Nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patadagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga nalinang nagamot ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkaloban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katagan sa kanilang kapanindigang maglingkod at ipagsanggala sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkaloban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at nagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birheng mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Mahal na Birhen ng Arabia, ipanalangin mo kami. Tayo po ngayon ay nasa ikalawang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Dala ng labis na kalungkutan, kahinaan at kapos na pananampalataya, tumangging maniwala si Tomas sa napabalitang muling pagkabuhay ni Jesus. Sa kapangyarihang dulot ng muling pagkabuhay ng Panginoon, mapalitan nawa ng Panginoon ng tuwa at pananampalataya ang ating mga pagdududa at takot. Ipinagdiriwang din natin ngayon ang linggo ng banal na awa.
Pinasimula ni Sister Faustina Kowalska ang debosyong ito para patuloy nating harapin ng may lubos na pagtitiwala sa nag-uumapaw na habag ng Panginoon ang mga pagsubok at hamon ng buhay. Sa kanyang muling pagkabuhay, ipinamalas ng Diyos ang tagumpay ng awa sa kasalanan at kamatayan. Ang mangunguna po sa pagdiriwang ng ating banal na misa ay si Reverend Father Ramon C. Adanasio, manatiling nakatayo para sa pagsisimula ng banal na misa. Sa ngala ng Ama at ng Anak na Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoon Jesucristo, ang pag-ibig ng ating Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumayin yung lahat. At sumayo rin. Mga kapatid, aminin natin at pagsisihan ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap at makibahagi sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid na luba akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya ay sinasamo ko sa Mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Oh,
Manalangin tayo, Ama naming makapangyarihan, sa pagdiriwang namin ito ng Pasko ng pagkabuhay ng anak mo, pinag-alab mo ang pananalig namin sa iyo. Ang kagandang loob mo sa amin ay lalo mo pang pag-ibayuhin upang maisaloob na mabuti ng lahat ang kadalisayan dulot ng binyag ng Espiritong bigay mo sa iyong mga anak, ang dugong dumanak upang kami maligtas. Sa pamamagitan ng Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Sa unang bahagi ng pagdiriwang, ang pagpapahayag ng salita ng Diyos. Sa unang pagbasa, sa pamamagitan ng mga apostol, si Kristong muling nabuhay ay gumagawa ng mga kahangahangang bagay upang patatagin ang kanyang sambayanan. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Maraming kababalaghang ginawa ang mga apostol, napawang nasaksihan ng mga tao. Nagtitipon-tipon sa portiko ni Solomon ang lahat ng sumasampalataya. Hindi nangahas na may kasama sa kanila ang mga di sumasampalataya. Gayunmay, puring-puri sila ng mga tao. Subalit, parami ng parami ang lalaki at babaeng nananalig sa Panginoon. Dinala sa mga lansangan ang mga may sakit at inilagay sa mga papag at mga higaan upang pagdaan ni Pedro ay matamaan ng kanyang anino ang ilan man lamang sa kanila. At dumating din ang maraming taong buhat sa mga bayang kanugnog ng Jerusalem. Dala ang kanilang mga may sakit at mga pinahihirapan ng masasamang espiritu. At silang lahat ay pinagaling. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Buti po'y purihin pag-ibig.
magsaysay. Ang pag-ibig ng Diyos walang katapusan. Lahat ng may takot sa Panginoong Diyos, dapat magpahayag ang pag-ibig niya. Hindi magwawakas. Butihin po'y purihin. Pag-ibig niya'y walang mali. Ang bato nagtatayo ng tirang bahay sa lahat ng patuloy. Higit na mahusay ang lahat ng ito. Pamalas ay Panginoong Diyos. Kung iyong mamastan ay kalugod-lugod o kahanga-hanga ang araw na ito, ang Diyos ang nagbigay, tayo ay magalang. Ikalawang pagbasa, inilalarawan ni Juan ang kanyang pangitain ukol kay Kristong muling nabuhay. Si Kristo ang Panginoon ng buhay at kamatayan, kaya lagi siyang sumasa atin maging sa panahon ng paghihirap at pagsubok. Pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag. Ako'y si Juan, ang inyong kapatid na kanyang kasama ninyo sa paghihirap, paghahari at pagtitiis dahil sa pakikipag-isa kay Jesus. Itinapon ako sa pulo ng Patmos sapagkat ipinangaral ko ang salita ng Diyos at ang katotohanang inihiyag ni Jesus. Noong araw ng Panginoon, kinasihan ako ng Espiritu
At narinig ko mula sa aking likuran ang isang malakas na tinig na parang tunog ng trumpeta. Ang sabi, isulat mo ang iyong nakikita. Lumingon ako upang tingnan ang nagsasalita at nakakita ako ng 7 ilawang ginto. Nakatayo sa gitna ng mga ito ang isang animoy lalaki, nakadamit ng abot sakong at may pamigkis na ginto sa kanyang dibdib. Pagkakita ko sa kanya, para akong patay na nalugmok sa paanan niya. Ngunit ipinatong niya sa akin ang kanyang kanang kamay at sinabi, "Huwag kang matakot, ako ang simula at ang wakas at ang nabubuhay. Namatay ako, ngunit masdan mo. Ako'y buhay ngayon at mananatiling buhay magpakailanman. Nasa ilalim ng kapangyarihan ko ang kamatayan at ang daigdig ng mga patay. Kaya't isulat mo ang iyong nakikita, ang nangyayari ngayon at ang mangyayari pa." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat sa paggalang sa mabuting balita. Sabay-sabay pong lahat, mapalad at maligaya ang sumasampalataya sa di nakita ng mata. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Sumaiyo inyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Kinagabihan ng linggo ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sumainyo ang kapayapaan, sabi niya. Pagkasabi nito, pinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi na naman ni Jesus, sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo. Pagkatapos, sila'y hiningahan niya at sinabi, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi nyo patawarin ay hindi nga pinatawad. Ngunit si Tomas na tinaguriang kambal, isa sa 12, ay wala roon ang dumating si Jesus, kaya't sinabi sa kanya ng ibang alagad, nakita namin ang Panginoon. Sumagot si Tomas, hindi ako maniniwala hanggat di ko nakikita ang butas ng mga pako sa kanyang mga kamay at naisusuot dito ang aking daliri, at hanggat hindi ko na ipapasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran. Makalipas ang 8 araw, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad, kasama nila si Tomas. Nakapinid ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sinabi niya, sumainyo ang kapayapaan. Saka sinabi kay Tomas, tingnan mo ang aking mga kamay at ilapit dito ang iyong daliri. Ipasok mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan. Maniwala ka na. Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Sinabi sa kanya ni Jesus, naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Mapapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita. Marami pang kababalagang ginawa si Jesus na nasaksihan ng mga alagad, ngunit hindi natatala sa aklat na ito. Ang mga natala rito ay sinulat
upang sumampalataya kayong si Jesus ang Mesiyas, ang anak ng Diyos, at sa gayoy magkaroon ng buhay sa pamamagitan niya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang gabi, mga kapatid. Happy Easter po. Sige, batiin natin ang Happy Easter at Good Evening ang ating mga kasama ng masaya. Siyempre, pag sinabing Happy Easter, kailangan masaya. Parang happy birthday yan. Meron bang binati ng happy tapos nakasimangot? O, dapat masaya. Yun naman po talaga dapat ng mararamdaman natin. Yung Easter po, ang ibig sabihin noon, kagalakan. Diba ho? Diba, ninyo ba yung mga kanta ng mga choir nung vigil, diba? Yung mga magagandang kanta at mga matataas na boses. Kasi nga, yun ang dapat nararamdaman natin. Yun pa ba ang nararamdaman ninyo? Baka isang araw lang. Kasi 50 araw po yung Easter. 50 days. Kaya ang katapusan nito ay sa, anong kapistahan yun? Pentecost. Kaya pente, ibig sabihin pente is 50, 50. So, bago tayo matapos yung 50, anuhin na natin yung kagalakan. Siguro sasabihin nyo, paano kung magiging masaya, Father, andyan pa yung problema? Sino ba may sabi sa'yo mawawala problema mo pag nag-Easter? Ang binibigay ng Easter o ng muling pagkabuhay ni Kristo, yung lakas, no? Lakas ng loob. Kagaya nangyari sa mga ibang mga alagad. Saan nagtatago ang mga alagad nung nangyari ito? Nung siya ipinako, pinahirapan. Ano? Sabi nga, ikalawang palapag ng ano, no? Doon sila kasi takot na takot sila sa mga Hudyo. Kasi baka sila yung sumunod, no? Mabigat na problema yun para sa kanila. Pero anong ginawa ni Jesus nung muli siya mabuhay? Nagpakita siya sa kanila. Anong sabi sa kanila? Sumainyo ang... kasi naliligalig sila eh. Balisang balisa sila. So ang ibig sabihin, nung makita nila si Jesus na muling nabuhay, nabuhayan sila ng loob. Lumabas sila sa kwarto. Ipinahayag ang... ano po? Ang mabuting balita ng kaligtasan. Kaya yung sa Pentecost, yan yung birth of church. Kasi dun ipinadala yung banal na espiritu sa mga alagad. Yun ay matagal na nangyari sa atin. Nangyari na po ito nung tayo ay binyagan. Kaya yung galak ng pagtanggap natin ng ano ng no ng pananampalataya nung tayo binyagan. O nakita niyo rin ba yung bininyagan dito ng tatlong bata? Sino yung present ng Easter Vigil? O, di lima lang. No? Ay, hindi nga kayo magiging masaya kasi wala kayo rito, no? Anong ginawa natin noon nung Easter Vigil? Kasi yun yung pinagandaan natin ng 40 days eh. Di ba ang saya? O, yun yung nararamdaman ng binibinyagan. Yung kagalakan ng pagtanggap sa pananampalataya. Kaya yung mga parents, tuwan-tuwa eh. Pero after sometimes, ano na nangyari? Ayun na naman. Balik sa lungkot. At well, yun nga, sabi ko, maalis ba yung problema? Hindi. Palalakasin ka lang ni Kristo. Palalakasin tayo ni Kristo. Kaya yung pagtanggap sa muling pagkabuhay ni Kristo, it's part of our faith. No? Yan ibahagi ho ng ating paniniwala at pananampalataya sa Diyos. Yung pagtanggap sa muling pagkabuhay ni Kristo kasi binuhay din niya tayo eh. Hindi ho tayo nanatiling patay ngayon. Eh, depende na yan sa inyo.
Kung gusto niyo na manatiling malungkot, patay, etc., ibig sabihin, hindi natin tinatanggap si Kristong muling nabuhay. Ah, sa bagay, ang dami ho kasi nating sinasampalatayanan. Hindi lang kasi si Kristo eh. Sino ba mga sinasamba natin? Ang dami nating Diyos-Diyosan sa buhay eh. Hindi lang naman isa ang Diyos natin ngayon. Di ba? Ano mga Diyos natin? Well, pera, kapangyarihan, ayan na, no? Pula ka ba? O, kapangyarihan, ha? Pinag-aagawan. Kasi yan ang nagiging ano na eh, no? Pag meron ka niyan, okay na. Ay, paano si Lord? Asan si Lord sa buhay mo? Anong bahagi sa buhay mo na tinanggap mo ang Diyos na ito na nagbibigay talaga ng buhay sa'yo? Ah, ito yung ating pagkakamali talaga natin. Aminin na natin yan, na talagang maraming kaaway at kalaban ang Diyos natin sa buhay natin. Power, money, ano, ano pa, people, ay kahit yung tao, ay ginagawa nating Diyos eh. Di ba, ayaw mo mawala yung mahal na mahal mo. Pag nawala sa paningin mo, nasaan ka na? No? Pag hindi sumasagot, no? Ba't di ka nagre-reply? No? Hinahanap niyo ba ang Diyos? Di ba dati, pag dumadaan tayo sa may, ano yon? Yung mataas na tulay? Sky? Nakalimutan mo na, di ba? Tagal mo na kasi dito. Di ba, pag dumadaan kayo sa Skyway, meron kayo nakikita mga ano malalaking billboard? Nakita niyo ba yung nakalagay doon? May problema ka ba? Kausapin mo ako. Sa baba, Diyos. Nakikita niyo ba yon? Kailan natin ginagawa yon? Di ba? Minsan lang? Di ba? Dapat siya muna bago ang lahat. Paano nga tayo magkakaroon ng lakas? Kung ang lakas mo ay mundo, kamunduhan, laman, etc. Paano nga tayong magkakaroon ng tibay ng loob sa kabila ng mga maraming problema? Paano nating mapaglalabanan ang problema? Ang suliranin. O kaya anong nagiging resulta? Kapag hindi ang Diyos ang nagpapalakas sa'yo, anong nangyayari? Magpapakamatay, magda-drugs, di ba? Magbibisyo, maghahanap ng ibang ligaya sa buhay. Kaya anong nangyayari? Mas lalong bumibigat ang problema. Eh, pangako naman ni Lord yan eh. Tingnan niyo yung mga pagbasa ngayon, no? Yung Book of Revelation, tsaka yung sabi ng Acts of the Apostles, no? Parami ng parami ang naniniwala sa Kanya kasi nga alam nila at nakakasiguro sila na kapag ang Diyos ang kanilang tinanggap ay lahat, no, ay ibibigay. Well, ito'y isang paalala po sa ating lahat. Hindi naman ho sinasabi ni Lord na wag na tayong ano, wag na natin asahan yung mga bagay sa mundo. Kailangan po natin yan eh. Kailangan nyo ng pera, kailangan nyo ng power, kailangan... Pero hindi yan ang magliligtas sa'yo. Hindi yan ang magbibigay sa'yo ng magandang kinabukasan. Hindi lang yan. Higit sa lahat ang Diyos. Eh, sino ba nagbigay ng lahat ng ito? Saan ba galing ang lahat ng iyan? Yang suot nyo, sabihin nyo, avenues. No. Yung pera nyo, saan galing yan? Sweldo. Eh, saan ba nanggaling ang lahat? Yung pinagmulan ng lahat? Di ba? Sa Diyos. Bakit hindi natin ibalik sa Kanya? Bakit hindi natin siya pasalamatan? Hindi natin siya sambahin? Yan ang pagkukulang po natin eh.
Hindi natin ina-attribute lahat sa Diyos eh. Lagi natin ina-attribute sa lakas natin, sa talino natin. Hindi. Lahat ng ito pinagmulan, Diyos. Kaya ibalik natin sa Kanya. Ngayon, linggo ng banal na awa. Ang dami natin pagkukulang. Hingin natin yung awa ng Diyos at ibibigay niya yan sa atin. Hindi naman yan basta-basta ibinibigay ng Diyos eh, yung awa. Kailangan lumuhod ka, magmakaawa ka sa pamamagitan ng paghingi ng tawad. Sa paghingi ng tawad, yung awa ng Diyos na magpapalakas din sa iyo, yan ang tatanggapin mo at ito'y bagong buhay. Actually, yung Easter, ang hatid nito, bagong buhay talaga eh. Bagong pamamalakad, no? Bagong kaisipan, bagong mga gawain. Hindi na yung dati. Hindi na dapat binabalikan yung dati. Kailangan, anong tawag natin para magtagumpay tayo? Move on. No? Ayaw sa inyong boyfriend mo, hindi anong magagawa? Move on ka na. No? Ayaw na sa iyo ng boss mo, move on ka na. No? Andiyan si Lord, naghihintay sa dulo. At kahit saan, naroroon siya. So ang kulang talaga, pagtanggap sa ating Diyos na mapagbigay, mapagmahal, at mawain. So happy Easter po sa inyong lahat ulit. Sige, batiin ulit natin ng Happy Easter ang bawat isa. Talagang happy, ha? Yung happy, no? Sige po, sabay-sabay po tayo, ipahayag natin ang pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos sa Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesus Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak sa Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Pontio Pilato, ipinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kanaroroon ng mga yumao, nang may katlong araw na buhay na maguli, makyat sa langit, nalulukluk sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula at paririto at hukom sa nangabubuhay at ang mamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli na nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama, walang hanggan ang iyong habag at hindi ka napapagal sa iyong awa. Tulutan mo kami ng iyong dakilang awa ngayong itinataas namin sa iyo ang aming mga pagsusumamo. At ang aming tugon, maawaing Diyos, linggin mo kami. Maawaing Diyos, linggin mo kami. Pagpatuloy nawa ng simbahan ang misyon ng pag-ibig, awa at habag ni Kristo sa mundong lubhang nagugulumihanan. Manalangin tayo. Maawaing Diyos, tinggin mo kami. Maawa nawa ang mga pinuno ng aming bansa sa mga taong kapuspalad at yaong mga lubhang nahihirapan. Maging mahusay nawa silang instrumento ng paglingap sa mga taong kanilang pinaglilingkuran. Manalangin tayo. Maawaing Diyos, tinggin mo kami. Masumpungan nawa ng mga kapatid namin naghahanap ng kasagutan sa kanilang pagdududa ang pag-ibig at nakilang awa ng Diyos na siyang kasagutan sa lahat. Manalangin tayo. Maawaing Diyos, tinggin mo kami. Makamit nawa ng mga kapatid naming pumanaw ang dakilang awa mo, o Diyos, na kanilang lubhang inasahan noong sila'y nabubuhay pa. Manalangin tayo. Maawaing Diyos, tinggin mo kami.
Sa ilang sandali ng katahimikan, ating ipanalangin ay iba pang mga pangangailangan ng ating pamayanan, pati na rin ang ating pansariling kahilingan. Manalangin tayo. Maawaing Diyos, tinggin mo kami. Mamapakinggan mo ang aming daing sa iyong banal na awa, panatilihin mo kaming nakakapit sa iyong dakilang pag-ibig na siyang dahilan ng aming kagalakan. Ngayongin nagdiriwang kami ng muling pagkabuhay ni Yeso Kristong anak mo at aming Panginoon. Amen. Sa ikalawang bahagi ng pagdiriwang, ang huling hapunan. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa na Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurhin niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha, tunghayan mo ang mga alay ng iyong sambayanan upang ang iyong binigyan ng bagong buhay sa pagsampalataya sa iyong ungalan at pagkadalisay noong sila'y binyagan ay makapakinabang sa ligayang walang katapusan. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan, ngayon ipinagdiriwang ang paghahain ni Mesiyas, ang maamuntupa na tumubo sa aming lahat. Sa paghahain ng sariling buhay at sa pagkabuhay ng anak mo mahal, nabuksang ganap ang iyong tahanan at kaming pinaghaharian mo ay naging kasambahay. Sa pagkamatay niya sa krus, nalupig ang kamatayan. Sa kanyang pagkabuhay, naging buhay siya ng tanan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo." Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Paul na aming tagapangasiwa at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na himlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang esposo, ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak naming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos ang makapangyarihan, kasama na Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, amen, amen. Sabay-sabay tayong tumawag sa ating Amang nasa langit, alinsunod sa itinuro ng Panginoong Jesus. Sabi
Sa lahat na masama, pagkalooban ng kapayapaan, araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Narito ang ating Panginoon Jesucristo, ang Korder ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalatayin na niyayahan na makibahagi sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Nawa ang katawan at dugo na ito ng Panginoon, dalhin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panalangin sa espiritual na komunyon. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita nang higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, ikaw ay hindi ko matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyakap kita na parang naririto ka na sa akin.
at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Pagmonghayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ninanais ko po, Panginoon, na tanggapin kayo na may kalinisan, kapakumbabaan at debosyon tulad ng pagtanggap sa inyo ng banal na Inang Maria at sa diwa at pananalig ng mga santo. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkaloob mong ang aming pakikinabang sa banal na piging ng Pasko ng Pagkabuhay ay patuloy na umiral sa aming kalooban. Sa pamamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat at makinig sa mga paalaala mula sa parokya.
Parish Announcement, 24th of April, 2022. Jesus Youth invites all the teenagers of Kuwait to Christify 2022, a one-day national teens program on May 2nd, Monday, at the Holy Family Cathedral from 8 a.m. until 5 p.m. For more details, please see the notice board. The rosary will be said in the cathedral after the 6:15 a.m. Mass and at 6 p.m. from Monday to Thursday. On Wednesday evening, the rosary and novena will start at 5:45 p.m. Signed, Reverend Father Ramon C. Atanasio, OFM Capuchin, Parish Priest. Salamat, Sister. So, mga kapatid, salamat po sa inyong lahat sa ating pakikiisa sa mga pagdiriwang natin. So, wala nang virus, kaya unti-unti na hong dumadami yung ating mga kapatid. No? So, siguro yung mga iba na hindi pa alam, kayo na ho magsabi sa kanila. No? Yan ang mission natin. No? Pahayag ang mga pagdiriwang na wala ng distancing, pero ingat pa rin, di ba? Oh, kasi hindi naman natin alam kung nasaan yung virus eh. So yun, salamat po. At siyempre sa ating mga naglingkod, ang ating choir, salamat sa ating choir, sa ating mga lectors, commentators, sa ating sakristan na si Hari, sa ating mga Eucharistic ministers, sa service ministry, salamat sa mga technicians natin, at sa ating worship ministry, salamat. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po. Kaya na po. Sumayin nyo ang Panginoon. At sumayo rin. Yumuko kayo at hingin ang pagpapala ng Diyos. Sa dakilang kapisang ito ng Pasko na muling pagkabuhay ni Yesu Kristo, kayo naway pagpalain na makapangyarihan Diyos at sa tanang kasalanan ay kanya nawang ipagsanggalang. Kayong nagdiriwang ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Yesu Kristo, pinagkalooban kayo ng Diyos ng kagalingan at kaligtasan. Puspusin nawa niya kayo ng kawalang kamatayan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Matapos ipagdalamhati ang pagpapasakit ni Yesu Kristo, ipinagdiriwang ngayon ang maligayang Pasko ng pagkabuhay ng mga tao. Pasapitin nawa niya kayo sa kagalakan, sa kanyang kapistahan, sa kalangitan, magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng mga kapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating banal na misa, humayo kayong taglay ang kapayapaan ni Kristong muling nabuhay. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. Purihin natin ang Panginoon na muling nabuhay. Aleluya.